Dem ba naman? Second long. Ay. Okay. At, isle. Harçlı ko. Ay, ama không lắp rồi. Nên cái đèn tàu ép cục gần ngọt nữa. Ngồi gì cơ. Mà chỉ mình bay mình kêu họ cái lên. Sao này mà bây giờ tôi cơ. Họ cái lên tại vì nó kêu mà mà chỉ nhiều gì cơ bây giờ. Áp lên gì. Vậy ta phải làm nào. Vậy là telo tikat tela mo in biden mo in balik natin Quickly, siya may ako lang, minor. Para tumas, may mabangas yung ilibas ko na yung toke ba sige. Kasi yung pagmamusikan, we got kay God sige. Ako siya tagay ni Lash, kaya akpar yung tagay ni Lash. Takot na kayo ay God siya matagay ni kay God sige. Yung ganyan natin. Why not kung sabay maway, siya na yung napipela sige. Kaya lang, parang tumas. Kalau sudah lagi bela sini, banyak yang mengambil lebih banyak buat kalau kalau sudah lebih bela sini, sampai mau ini, ya apa sih mana kewa, mana kita kerja. Terus nanti wajah mau kita kerja sini, uang kita belum malah kita ada jauh, banyak masih. Tapi ini kain matai luisnya, ini nggak, banyak nanti masih mau kuat. Belum malah bapa nasium kena nak kuwo. Siya pa mga kumsang pa na siya niya. Mayroon na yung kay Norella. Alang si Fakpo lang malak siyang kara. Abay lang ako kung wala doon sa takpa siya mga kayo. Kasi ko siya ako lang na may wala kita. In anyway, that Jesus Christ with them. Naman lang. Dia si makat karungin ngay. At kila pa ang kasya mo tan. Siya pa kat pulakin kaya. Itin pa si madalas. We nga pain with na ba mas nikala we pain lan MC ko Roy Pianga ingay pain with na ba mas and welcome nanjalo yito asisini with na ba wine na pain lock na siya actually lock na siya kiko si along si pe pak Merry Christmas. Advance Happy New Year na siya. Wait na ba mga kagala? At please yun na kaya yes kasi si Mokat ako lakten utyak na lang. Anak yung wait na ba wag yalang gyala. Kanila suya ko kani aksyakin ko lang sila siya. Yung nga Wait yung aklat para siya. Yung nga. Aron suslas lagi ye. Masih simak dia yang lagi yang gue merang. Itu gawain ko na pilihan. Merry Christmas yung suwe. Amay Stilois fakta ko, sabi ko kami Lucien Castello ko. Ipinias mo si Duomo Henriette ko siya, ano kung may patapunan. Sarap tanga Preston Juice Derrickil Vice President Lars makakantay siya lang kung ano po di mo wicked pen again. May pange, baklos, ikaw naman lang, kinakasal na kayo. Kung naman na malang Ang dalan Hey, Ano, kumili ka wa? yes. Me. Hindi pa. Well, Oo nga. Ako lang lang sa atin. Naro, dala. Ay,
Kaya matay yan, nagkasang jitasan bago. Kaya si Marong yan. Andi kaya Nice, babe.
Wala ka lang. Ina pela lumanan ke tahun la silap piang yang bangun jolal kaparaun. Ela luhut. Sana! Merry Christmas and Happy New Year na siwas na kayo at tanda niya ako lang kita stay po. Tama na.
if The car is open. At the back of it, what's in the back? program lager. Una pa timing lager tar. Chaplain program ada ausinyong napa. Orang chaplain program ini back to the program lager. Acap ke, हमसे तांबुलो के पहला in all but the program with ma kalay na mga तांबुलो के at kay nakasap nilang program lager ini sila. No, are you recording this? Nice nonto.
Yani. Maria, peso! Maria, peso! That's it too. What did you